ng hapon. Hapon na ba? Or gabi na? It's 6. So, good evening. Wait lang. I-share ko lang yung aking live. Good evening, everyone! Welcome again sa isa namang live cooking video natin sa Delish PH. So, magandang gabi sa ating lahat. So, I decided na gumawa ng simpleng dessert ngayon kasi I am craving for some sweets. So, i-share ko sa inyo. Nakikita niyo naman siguro sa caption, yung gagawin natin is minatamis na saging. Diba? Napakadali lang itong gawin. So, i-share lang ako ng video. Yo! Check ko lang yung aking sound. Narinig niyo akong lahat. Magandang gabi. Good evening sa ating lahat. So ngayon, makikita niyo naman sa ating caption, yung gagawin natin ngayong gabi is isa sa pinakamadaling dessert na gawin. Yes, yun ay ang minatamis na saging. So, bumili ako kanina ng saging. Medyo, yung pinili ko, yung medyo lutong-luto na talaga para mas matamis siya. Alright? So, mag-umpisa na tayo. Huwag natin patagalin to kasi madali na naman itong gawin. So, first, of course, papakita ko muna yung ating ingredients para makita ninyo na napakadali na talaga niyang gawin. So, kailangan na natin, of course, ng saging na saba. So, yung luto, ito yung pinili ko. And then, ito mga 10 to. So, yun na yung gagawin ko ngayon. And then, kailangan na, of course, ng ating brown sugar. Mga 1½ cup. Pero, i-adjust natin yan mamaya. Depende sa kalalabasan ng ating saging. And then, gumamit ako nitong napaka-cute na pandan leaves. Ito lang yung nakita ko dito. Salamat sa aking neighborhood. Ito lang yung binigay sa akin kasi maliliit pa yung pandan nila. So, lalagyan natin ng pandan leaves para mas mabango. And then, of course, kailangan din natin ng sesame seeds. Roasted na to. So, mga 1 tablespoon lang. And then, kailangan natin ng tubig. So, napakadali lang nito. So, of course, babalatan lang natin itong ating saba. So, yung pinili ko, yung napakahinog na talaga, yung sobrang soft na para mas perfect siya sa minatamis. So, babalatan lang natin. And then, isa-slice lang. So, mga 10 lang to. Okay? So, ganyan lang. Depende din kung gaano ka nipis or kaano yung gusto ninyo. So, sa akin, ganyan lang. So, magandang gabi. Pinili kong mag-live ngayong gabi dahil brown out kanina dito sa amin. Mga 5 o'clock lang bumalik yung ilaw. So, yung kuryente. So, most of the time, umaga ako nagla-live ngayong gabi kasi masyado tayong busy. So, sa mga kaka-tune in lang, welcome. Welcome sa ating live. And again, gusto kong mag-live cooking dito sa ating page kasi nakakausap ko kayo. Nakikita ko yung mga active talaga ng mga followers and likers ng page. And make sure ha, sa August nga pala, anniversary na naman natin. So, every anniversary, alam yan ng mga followers ko na who have been with us for more than 5 years now. Nagamimigay tayo ng cookware. Oops! So, bibilis-bilisan ko lang to. So, sinaslice ko lang yung ating, hindi ko siya in-slice kanina ng mas maaga kasi alam ko yung saging pag matagal siyang nakaslice, nangingitim siya. So, bilisan lang natin. So, ganyan lang. Madali lang siya. So, yung sinasabi ko nga kanina, make sure na pagdating ng August, meron na kayong top fan badge kasi meron ako palaging binibigay na special prices talaga sa ating mga top fans. So last year, yung binigay na ng Masflex na prices para sa aking top fans is yung isang set ng cookware. So merong casserole, merong pan, merong saucepan. So bonggang-bongga. Alam mo naman natin, Masflex yun. Napakabait ng Masflex sa Delish PH. So, every anniversary, namimigay sila. Courtesy talaga ng Masflex yan. Namimigay sila sa aking mga subs, mga followers and likers. And, of course, sa mga top fan na rin. Kasi nga, it's my way of thanking you guys sa pagsama sa atin. More than 5 years na tayo, so nandyan pa rin kayo, so maraming salamat. So yes, gagawa tayo ng minatamis na saging ngayon. So binabalatan ko lang at hinihiwa itong ating saba. So mas maganda yung kunin ninyo yung mas luto na para mas matamis siya at swak na swak siya sa ating minatamis na saging. So yung sinabi ko, ito yung pinakamadaling dessert na pwede ninyong gawin. Healthy pa siya kasi walang masyadong maraming ingredients. You just need sugar. O nga pala, gagamit ako ng pandan leaves, pero pwede rin kayong, kung wala kayong pandan leaves, pwede rin kayong mag-add ng vanilla extract. So, parang medyo may ano lang, mabango-bango lang siya ng konti. So, yan lang. Magandang gabi sa ating lahat. So, live na naman tayo ulit. Gagawa tayo ngayon ng ating minatamis na saging. Kasi nagkikrave ako ngayong araw na to kasi nga, it's the time of the month. So, gusto ko yung mas matamis. And I'm thinking na mas perfect sigurong gumawa na lang ako ng minatamis na saging. Ayan. So, ayan. Tapos na tayo. So, after nating ma-slice, lulutuin na natin siya. Ganun din siya kadali. So, ayan. Ito na yung ating mga, 10 pieces na saba to. Alright? So, kunin ko lang to para mag-start na tayo magluto. So, of course, nagay kong aking magicalon. Ayan. Kita ba? Yan. So, ayan. Gagamitin ko naman ulit ang ating napaka-pretty na pink casserole from Masflex. So, imagine nyo na top fan kayo, yung matatanggap niyo from Masflex, ang gagandang cookware. So, unang-una, lalagay natin yung ating saging. Ito-turn on ko na siya. Lipan ko lang muna. So, yan. So, unang-una, ilalagay lang natin itong ating slice na saging. Okay, sa mga kaka-tune in lang ngayong gabi na to, magandang gabi sa inyo. And welcome na naman sa isang bagong cooking episode natin. Nag-live cooking tayo. Mas gusto ko to kasi nakikita ko yung mga active talaga na mga followers ko. And then, pag nagkalagay natin ng saging, nalagyan na natin ng tubig. Kasi lulutuin muna natin siya. So, yung tubig natin, mga ganyan lang. Yung makikita mong level lang siya sa saging mo. Ayan. Hindi naman maganda na masyadong masabaw yung minatamis natin mamaya. So, ayan. So, yan, tatakpan lang natin kasi kailangan natin siyang lutuin. At malalaman mo pag luto na yung saging kasi from that parang pale na white, na yellowish, magiging medyo brown siya. So, yan. Adjust lang natin. So, yun na. Lulutuin, tatakpan natin and then lulutuin natin yung saging. Alright? So, magandang gabi sa inyong lahat. Welcome ulit dito sa Delish PH. So, sa mga hindi pa nakapag follow and like sa ating page, please do so. And yun na nga, yung sinasabi ko kanina, habang naantay natin ito, magkukwentuhan tayo. So, sinasabi ko kanina na make sure na pagdating ng August, is meron na kayong top fan badge. So, paano ka makakuha ng top fan badge? Ano lang yan? Share, share, and like lang yan ng mga posts ng Delish PH. Kasi I am planning to give out 5 na naman. Special prices yon. So, different yon. Para lang talaga yung sa mga top fan ng page. Kasi, it's my way of saying talaga na salamat for supporting Delish PH over the years. So, over the years, 5 years, magsi 6 years na tayo. So, maraming salamat. So, we will never go this far. Hindi tayo makakarating sa kung saan man tayo ngayon kung hindi dahil sa suporta ninyo. Diba? Sa mga alam talaga yung history ng Delish PH, nag-umpisa na naman tayo sa isang maliit at siksika na kwarto, tapos improvise lang yung lahat ng mga gamit ko doon. So, nang dahil sa suporta ninyo, we were able to transfer to a new location na mas maaliwalas, mas malaki ng konti. Nakagawa tayo ng ating studio. So, maraming salamat. So, as a way of saying thank you, of course, mamimigay tayo ng giveaway sa inyo. So, yung Ma'am Ami, yes, magandang gabi po. Hello sa mga taga-Lipa City. I'm from Iloilo nga po pala. Doon sa mga, if na-notice ninyo, medyo nabubulol ako ng konti pag nagtatagalog ako. Eh, minsan, nauubusan ako ng Tagalog words. Magandang gabi sa inyong lahat. Ma'am Christine, watching from Paranaque. Hello sa mga taga-Paranaque. Magandang gabi. Alam ko yung iba sa inyo, papauwi pa lang ng bahay, galing trabaho. Yung iba naman siguro is nagpre-prepare na ng pang-dinner. So, pero itong gagawin ko is for dessert ito. So, pwede din naman yung gawin to bukas o sa susunod na araw if meron kayong saging dyan, diba? Welcome sa inyong lahat. Welcome sa ating live. So, yun na nga. Make sure to like and follow na lang ang page natin. And get your top fan badge na para hindi kayo magsisisi, guys. Meron akong example, I think, nung binigay last year pero nasa studio. Hindi kasi ako nasa studio. Nasa kitchen na ako ng bahay namin kasi hindi abot yung internet doon. So, dito na ako nagpumwesto. Pero, yung binigay ko sa top fan ko last year is bonggang-bongga yun. At, mga magkano kaya yun, yung isa? Alam ko na medyo pricey yung Masflex. Honestly, yes. Medyo pricey yung kanilang cookware. Pero, when it comes to the quality, durability, bongga guys. So, 5 years, when I started, nandiyan na talaga yung Masflex. So, yung mga gamit ko sa kusina, ganun pa rin. Yun pa rin yung gamit ko. So, napakatibay, napaka-durable. So, worth na worth siya. So, yung set na binigay is mga, siguro, may isang malaking casserole, may isang pan, may isang saucepan. So, abot siguro mga 3,000 ba? 3,000 or dalawa? Mahigit, 3,000. Isang set. So, yung so, antayin lang natin to. Parang hina ng apoy. Yan. So, sa mga kaka-tune in lang, welcome ulit. Maraming salamat sa pagsama sa akin ngayong gabi. So, gabi ako nag-live kasi nga brown out kanina. So, bumalik yung ilaw siguro mga 5:15. So, welcome to the Philippines. Brown out palagi. Yan. So, mag-aantay lang tayo. Ito yung sa live cooking eh. Kasi, kailangan talaga nating antayin na maluto siya. So, unlike dun sa mga short videos na ginagawa ko, cutscenes. So, parang feeling mo mabilis lang siya. Pero mabilis lang naman itong gawin. Pag naluto na itong saging is mas mabilis na to. At saka konti lang yung ingredients natin. Okay. So, it's starting to simmer. So, ang gagawin ko is, ilalagay ko itong ating pandan leaves na ang cute. Buti nga nakakita pa ako ng pandan leaves. Ang bait ng mga neighbors ko dito. So, yan. Lalagay ko lang. Pampabango lang to. Tatanggalin naman natin yan mamaya. So, yan. Para pag kumulo yan mamaya, meron siyang pandan na ano. May infuse yung bango ng pandan dyan. So, naghahanap nga ako ng pandan na pwede kong itanim eh. Para meron naman ako. May nagbebenta kaya nun. So, yan, ganyan na. Yan na natin siyang maluto. Hi guys! Hi sa mga nakatutok sa atin ngayon. Welcome, welcome. Don't forget to like and share our videos. Gumagawa tayo ngayon ng minatamis na saging. So, ito yung napakasimple at sabihin na natin medyo healthy din na dessert, although meron siyang sugar, kaya magagamit lang tayo ng brown sugar instead ng white sugar para mababasbasuan konti yung kanyang, para medyo healthy kunyari. Yan. So, mimix ko lang. Right. So, antayin na natin na medyo mag-brownish yung ating saging. So, ibig sabihin, luto na siya. Oops. Ayan, naamoy ko na yung ano, yung pandan. Bongga. Yan. Yung iba nilalagyan to ng ano, ng sago. Pero para sa akin kasi mas simple, nilalagyan ko lang ng sesame seeds. Okay na siya. Yan. Pwede nyo rin lagyan ng sago para gusto nyo meron kayong nangunguya ng konti. At kung wala kayong pandan leaves, pwede rin gumamit ng vanilla extract. So maglagay lang kayo ng mga half na tablespoon or 2 teaspoon ng vanilla extract. Okay din yun. Pampabango lang siya. Hindi mo naman siya kailangan na ano. Ako nilagyan ko lang ng pandan kasi para meron siyang perfect na aroma. Ayan. Ang bango-bango niya. Mamaya na natin tatanggal yung pandan leaves. Hindi naman natin kakainin yan, so tatanggalin natin. Ano lang, i-exploit lang natin, tatanggalin na natin yung bango niya, pas pag nakuha na natin, kukunin natin siya. So, yun. Malapit na to. Yun. Hello, Sir Malon. Ay, alam mo, naalala ko si Sir Malon. Nanalo ka dati, diba? I think you're one of the winners before. Ayan, alam mo, kilala ko itong mga ano ko, mga followers ko, natatandaan ko yung mga pangalan niyo. Hi po, Sir Marlon! Magandang gabi! Welcome po sa ating live. Maraming salamat sa palaging pagsuporta at pagtutok po sa Delish PH. Thank you so much! That's why maganda pag-live kasi nakikita ko kayo. Pag nagko-comment kayo or nag-share kayo, nakikita ko yung mga pangalan ninyo. And hindi man ako ganun ka ano sa recall, pero nakikilala ko kayo. So alam na alam ko talaga kung sino yung mga active sa page. So, yung okay. So, pag ganyan na siya, medyo brown na siya ng konti. Adjust ko lang yung apoy natin. Yes, okay. Yes, sir. Naalala ko yung name nyo po. Okay. So, yan. So, once ganyan na yung ating saging na medyo nag-brown na siya ng konti, ilalagay na natin ang ating sugar. So, ito yung nilagay kong sugar is mga 1.5 cup. Pero titignan ko mamaya kung kakasya siya dadagdagan ko lang, if ever. Okay, ilagay na natin ang ating sugar. And since meron tayong sugar, medyo hinaan na natin yung apoy natin. Yan. So medyo matatagalan lang tayo ng konti kasi we have to wait na medyo mag-reduce yung ating sabaw. Kukunin ko na lang yung pandan kasi para hindi ako mahirapan. Anyway, mabango na yung ating yan. Parang ibang parts niya is yan. Ang cute ng mga pandan leaves. Ang liliit. Okay. So all we need to do is to cover this again. At hayaan na natin na mag-reduce siya. Mag-reduce yung kanyang sabaw. Sabaw ba tawag dyan? Yeah. Magandang gabi, guys! Magandang gabi. Salamat sa mga nakatutok sa atin ngayon. Sa hindi pa rin walang sawang pagsuporta sa Delish PH. Wala po tayo kung wala po kayo. So maraming salamat. Nung nag-start ako kasi, I never expected na maraming mag-follow at magla-like. Pero parang meron pang natirang ano. May nakikita pa akong green. Yun. So siguro magtatabi ako ng mga isang teaspoon ng sesame seeds. Etong sesame seeds, ni-roast ko na siya kanina. Pang plating lang natin mamaya. Ano lang natin, sprinkle lang natin sa top. So, mag-roast ng sesame seeds, madali lang naman. Lagay mo lang sa pan, walang oil. Medyo malitan mo lang yung apoy. Kasi madali siyang masunog. And then, ito-toast mo lang siya. Mas mabango kasi yung sesame seeds pag na-roast siya. Kesa sa ilagay mo siya dito ng parang hilaw. So, ayan, medyo brown siya ng konti. Brown na hindi naman sunog. So, eto yung ano sa pagluluto ng live kasi medyo matatagalan tayo sa pag-aantay. Pero okay lang yun. Alam ko sa iba sa inyo, wala naman masyadong ginagawa. So, diba? Maraming salamat na you decided to watch the video. So, ganyan. Kaya nga yung luto yung pinili ko kasi parang ganyan, no? Medyo soft na soft siya talaga. Pero again, depende din sa inyo kung medyo yung gusto niyo medyo may texture siya ng konti. So, yung ginagawa natin ngayon is inaantay lang natin na mag-reduce yung ating syrup. And then, after niyan, ilalagay natin ang ating sesame seeds. So, napakadali ng process. Yun nga lang, medyo may waiting ano lang tayo. Kasi kailangan nating antayin mag-reduce yan. At saka medyo mag-soften yung ating saging. So, sa process, madali lang. But the cooking time siguro medyo mahaba-haba ng konti dahil dyan. Sa process na to. Pero, lagay mo lang naman lahat to eh. So, kahit hindi ka ganun ka-expert magluto. Kaya nga sinasabi ko, meron ako mga kaibigan, yung mga pinsan na hindi daw sila marunong magluto. Guys, yung pagluluto, hindi to kailangan ng ano, hindi to kailangan ng talagang genius ka. Dapat alam mo lang yung process at willing kang matuto. Napakadali lang. mention, itong ating pan is, itong ating casserole is also from Masflex. And ito yung bago nila, I think. Ito yung Spectrum series. So, meron silang pink, blue, and green. And kung gusto ninyong i-check yung mga products ng Masflex, gusto ninyong bumili, meron silang, ang products nila are available sa Shopee, sa Lazada, and then meron din sila sa SM Home Stores. And dito sa Iloilo, I think meron din sila sa Gaisano City. So, pwede nyo i-check yung mga products nila. And then, if you're going to order sa Shopee, merong special code yung Delish PH. Ipipaste ko lang mamaya dyan sa ating comment section para meron kayong 10% off pag bumili kayo sa Shopee. So, yung special code natin, I think is MASF, so MASF. So MASF pagkatapos DELIS, Delis. So Max Delis. Parang shortcut ng Masflex at saka Delish PH. So yun, you're gonna get 10% off pag ginamit niyo yung code natin. I think meron din sa Ace Hardware ng mga Masflex products. May nakita ko last time na pumunta ako doon. So check it out, guys. Kompleto sila, lahat-lahat. Except siguro sa mga stove top. Pero lahat-lahat meron. At ang gaganda, guys. Eto nga pala, eto nga oh, isa sa mga walang laman. Eto yung isa sa mga glass lid nila. Anong glass jar with lid. Bongga to. Napaka-pretty niya. So, halos lahat ng nandito sa kusina ko, sa kusina ng Delish PH, is all from Masflex. So, guarantee yun. Pag Masflex yung gamit mo, madali yung pagluluto, ang beautiful pa ng kitchen mo. So, yan. So, if you notice, nag-reduce na yung ating syrup. So, malalaman mo naman yan. Titikman ko nga. Yun. Okay na to. Hindi ko nadadagdagan yung ating sugar. Lasang, ano na siya? Excuse me. Lasang minatamis na saging. Maraming maraming salamat sa mga nag-like. Don't forget to like and share this video and follow our page po. Meron din kaming YouTube channel, pwede nyo kayo mag-subscribe doon. And I'm thinking din na kukuha din ako ng winners doon sa subscribers ko sa kabila. Kasi parang hindi ko na sila masyadong nakakausap yung sa YouTube world. So, last time namigay din nata ako ng mga subscriber ko sa YouTube eh. So, yan. Siguro medyo marami yung nilagay ko na tubig kanina, no? So, medyo mahaba-habang antayan to. Pero yan naman yung process niya. So, unang-una, of course, make sure na huhugasan nyo muna yung saging kasi after mong magbalatan siya at mag-slice, hindi mo na siya huhugasan yung saging. So, and then, after mong ma-slice, ilagay na natin siya sa ating pot, lagyan ng tubig, lutuin, ilagay yung sugar, or lagyan natin ng pampabango, pampabango lang naman yung pandan leaves, pagkatapos, pag nag-reduce na siya, ilalagay lang yung sesame seeds, and okay na siya. Meron ka ng minatamis na saging. Ayan, medyo malapot na nga yung ating syrup. Ayan. It's because of the sugar. So, yan lang. Lalagay lang natin ang ating sesame seeds, and okay na. Yun lang yung ating napakasimpleng dessert for tonight. Tonight, kasi gabi na. Yeah. May malaking buto yung ano. Yung, ayan o. Maswerte daw yan, sabi ng lola ko. Pag may nakuha kang saging na may malaking buto, swerte ba yan? Naalala ko lang. Okay. So, ilalagay ko na itong ating sesame seeds. May mix ko lang, pero mamaya, nagtabi ako ng mga 1 teaspoon lang para sa ating plating mamaya. So, after this video, magpo-post din naman ako ng ating final product. And then, lalagay ko din yung ating mga ingredients and yung complete na ingredients niya na listahan. So, don't worry if hindi nyo naabutan. Mag-a-update pa naman. Ayan, nakikita nyo lumalapot na talaga siya. So, that's what we want. Malapit na to. Sobrang lapot na nung ating basically arnibal siya. So, it's arnibal. Sugar lang na tinunaw sa tubig and then pinalapot. Ganyan. Okay na siya. So, gagawin lang natin is, titikman natin siya. If okay na yung ating saging. Okay na, then pwede na natin siyang patayin yung apoy natin. So, kukuha lang ako. Yun. Okay na yung ating saging. So, pwede ko na siyang patayin. Medyo marami yung syrup natin, but bongga yun. Ano na naman yan eh? Brown sugar na naman yan. So, I'll turn off the fire. So, okay na tayo. Ito na yung ating minatamis na saging na napakasimple. Konti lang yung ingredients. Pwedeng-pwede ninyong gawin sa bahay. Alright? So, sinasabi ko nga, may zero yung itong live video natin. Pero meron, sana meron kayong natutunan sa gawin ito. Ito ang ating minatamis na saging. Magpo-post ako mamaya ng ating update. Again, sa mga hindi pa nakapag-like and follow ng ating page, make sure. And then make sure by August, top fan na po kayo para you'll get a chance to get or to receive yung ating mga pag-giveaway courtesy of Masflex. Get a chance to get cookware like this. And then, subscribe na rin po kayo sa ating YouTube channel. Alright? Guys, maraming salamat as usual sa mga sumasama sa aking live video. And kita-kita ulit tayo sa ating susunod na live video. Maybe on Saturday morning, magluluto tayo ng isang chicken recipe. Alright guys, maraming salamat and luto na kayo ng dinner. Bye! Good evening sa lahat. God bless. Bye-bye!